Muling bumabalik ang sigla ng Baguio City. Kahapon ibinabana ng IATF sa Alert Level 2 ang lungsod. Our cases are going down. Our weekly infection rate is now down at 0.48. Yung ating reproduction number is already way just above zero point 0.5. And for the past almost more than 22 days na nasa below 1.0. Ibig sabihin, we're doing okay. No? Dahil sa pagbaba ng kaso ng COVID-19, tuloy na ang selebrasyon ng Flower Festival ngayong taon. Magsisimula ito sa ika-6 ng Marso. Una nang sinabi na wala ng crowd-growing activities gaya ng opening at ang pinaka-aabangang Grand Street Parade at Float Parade. Pero tuloy ang isang linggong session rododendron at landscaping. Pero problema ngayon ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated na siyang tagapangasiwa budget. Yesterday nagkaroon lang ng meeting ang Board of Trustees ng Flower Festival to discuss yung how we're going to fund this dahil wala nga tayong mga sponsors na makukuha because of the pandemic. So, tinitingnan kung kayang i-fund ng BFFI on its own, no, without so much sponsors yung ating mga activities. Para naman sa DOT, pag nagkataon ang selebrasyon ng panagbanga ay magandang indikasyon ng muling pagbangon ng turismo at negosyo. It's actually good news, no, na itutuloy natin yung Panagbenga Festival natin. It's been 2 years na we have not celebrated the Panagbenga. And very up din because ang ating theme ng Panagbenga ngayon is Let Hope Blooms. No, so I think it's already parang the beginning of recovery for tourism. And yes, alam naman natin na most businesses ay talagang apektado rin sa pandemic, no? So let's provide them the venue to also market their products. So Panagbenga would just be another one of the venues that we are looking at. Hinihintay pa kung dadagdagan ng 4,000 limit sa bilang ng turistang pinapapasok sa Baguio. Kasalukuyan ding pinaplantsa ang mga patakarang dapat sundin ngayong nasa Alert Level 2 na ang lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.